Ayos. Isa, ayan o. Ang lalaki oh. Mga idol, meron. Ayos. Malaki na rin ito mga idol oh. Ayan. Ayos, ayan oh. Ayos, dalawa. Ayan. Ayan ang dalawa. Ayos. Dalawa agad. Yan mga idol. Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back na naman po sa munting channel natin. Sa lahat po ng mga bagong taga-suporta natin mga idol. Maraming salamat po sa inyong pagtiwala. Sa mga bagong subscriber natin. Sa mga silent viewers dyan. Maraming salamat po. So nandito pala tayo ngayon mga idol sa dating spot natin. Magpapandaw po tayo ng ating mga trap. So meron tayong trap dyan mga idol, isa. Pupunta tayo dun mga idol sa dating spot pa rin natin. Nandun yung iba natin. Bali 10 ulit yung trap natin. Sige mga idol, update ko na lang kayo mamaya. Stay tuned lang po. Yun mga idol, dito po yung unang trap natin. Sana meron. May pain pa mga idol. Wala mga idol. Walang bawas yung ano. Walang kabas-bawas yung pain. Ayan o. Sige, stay tuned lang mga idol. Dito po mga idol yung pangalawang trap natin. Ayan mga idol, suga-suga crab lang. Ayan mga idol, pang ulam lang. Sige mga idol, stay tuned lang. Ito yung pangatlo natin mga idol. Wala nang pain mga idol oh. Mga idol, meron. Ayos. Malaki na rin ito mga idol oh. Ayan. Ayos mga idol, meron din. Yan mga idol, nandito yung apat natin. Suga-suga crab. Wala mga idol. Wala. Mga idol, bali pang 5 trap na natin to. Isa pa lang yung huli nating alimango. May pain pa. Wala mga idol.
Hindi nagalaw yung pain. Mayroon dito na yung pang-anim natin. Pain pa mga idol. Parang hindi nagalaw yung pain. Wala mga idol. Mukhang isa lang yata ang mahuhuli nating alimango ngayon. Hindi nagalaw yung pain. Okay, stay tuned lang mga idol. Ito na yung pangpito natin mga idol. Hindi rin nagalaw yung pain. Wala mga idol. Wala, kasuol lang. Stay tuned lang mga idol. Mga idol, dito banda yung ano natin, pangwalo. Wala nang pain mga idol. Meron pala. Ayun. Dalawa. Ayun yung isa. Ito yung isa. Ayan. Yan yung isa. Yun. Dalawa. Yes, ayan o. Yes, dalawa. Ayan. Ayan ang dalawa. Yes. Dalawa agad. Puro medium size mga idol. Okay, stay tuned lang mga idol. Ang lalaki Dito na yung pangsyam natin mga idol. Wala din. Hindi rin nagalaw yung pain. Wala mga idol ibawas lang ng konti siguro lang hipon. Stay tuned lang mga idol. Mga idol, ito na yung pang 10 natin. Meron mga idol yun, gumagalaw. Malaki din mga idol, gumagalaw. Ayos. Isa, ayan yan mga idol. Isa. Ayos na rin. Babae din Ayos mga idol, naka-apat din tayo sa 10 nating trap. Mukhang nakabawi tayo dito sa huling pandaw natin.